balitang sigurado, tapat na serbisyo, at mga komentaryong numero 1. Yan ang hatid sa inyo ng himpilang may todong lakas. DWIZ 882. And the KBP Golden Dog goes to the Best Radio Management Program, Radyo Klinika. Maraming salamat, KBP. Alam niyo po, nung inumpisahan po namin ang pag-uusap tungkol sa CPR, para kwentuhan lang po ito. Sinuggest ko po sa Philippine Heart Association at siguro dapat ituro natin ito sa lahat. At doon lang ako nag-umpisa, kanila pong isinulong ang isang bill para ang CPR ay ituro na po sa lahat ng mga bata sa mga eskwelahan. Ang Radyo Klinika po ay hindi lamang po nagtuturo sa kalusugan, kundi ang namin pong hangarin ay ma-empower po ang lahat tungkol sa kanilang kalusugan. Maraming salamat din sa DWIZ 882 AM sa pagtitiwala po sa akin na hawakan ito sa loob ng 20 taon. Maraming salamat. Narito na ang programang maghahatid sa atin ng dagdag kaalaman tungkol sa iba't ibang karamdaman. Radyo Klinika sa DWIZ. Programang hindi ka malilihis dahil ang maglilinaw sa atin ay mga piling medical specialist. Radyo Klinika sa DWIZ. Programang bukas para sa lahat, lalo na sa mga taong may problemang pangkalusugan na naghahanap ng kaliwanagan. At ngayon, narito na ang programang Radyo Klinika. The KBP Golden Dog for Best Radio Magazine Program host, Maru Makano. DWIZ. Alam nyo, masarap po pala talaga kumipo ng gintong ibon kapag sa'yo na talaga. For so many years po, nakikihimas lang ako sa DWIZ every time mag-uuwi ang aming istasyon ng Golden Dog. But now, thank you so much po. Maraming salamat din sa KBP dahil sa inyo, walang maliit o malaking broadcaster. Lahat ay pantay-pantay. Maraming salamat po. Magandang gabi mga kaibigan. Welcome po dito sa Radyo Klinika sa DWIZ. Ako po si Maru Pahati Saile. Ngayong gabi, pag-usapan natin muli ang tungkol po sa prostate cancer. Lalo na ito ay isa sa mga sakit na pwede sanang maiwasan lalo na kung makikita po na maaga. Ma-address kaagad itong problemang ito. Pero yung iba po kasi nababaliwala na nagsasawalang bahala, tapos makikita na lang siya malaki na at mahirap nang i-save. Kaya ngayong gabi po makasama natin isa po magaling na urology surgeon mula po sa Philippine Urological Association, si Dr. Neitzel John Magallanes. Hi Doc, magandang gabi sa iyo. Evening, magandang gabi po, Ms. Maru. Yes. Oo. Doc, yan, ngayong gabi nga yan ang pag-usapan natin tungkol sa prostate cancer. Kasi may kwento ako sa iyo, Doc. Yung anak o yung tatay ng aking kaibigan, walang kinukwento dun sa kanyang anak na siya pala ay nagbibibi na ng madalas ng gabi at pagkatapos meron ng pain doon sa area na yon ng kanyang katawan. Pero wala nga siya ikinukwento. Nung nakita na lamang na may prostate cancer siya, ang laki na. At ang bilis, hanggang sa siya ay namatay sa prostate cancer. Pero may mga urologists na nagsasabi na kung maaga pala talaga na nakikita na address, pwede pala na ang prostate cancer ay hindi makamatay sa isang tao. Tama po, Ms. Maru. So, very important po sa prostate cancer is ma-detect po siya ng maaga. Kasi kapag na-detect po siya ng maaga, yung sakit na sa loob pa ng prostate, maaari po itong ma-manage in a way na magiging cure. So, makukuha talaga natin yung cure. Ibig sabihin, kaya niyang gamutin ang prostate cancer pag na-detect ng maaga. Pero kapag halimbawa, tulad nung sa father ng friend niyo, late na po siya na-detect, mas mahirap po itong gamutin. Tsaka, usually, pag nasa later stage na po siya na-detect, doon na lumalabas yung sintomas, and then may kalat na po siya sa ibang parte, bumababa yung chance na ma-completely cure yung sakit, and
Yung iba nga po, ikinakamatay po nila yung prostate cancer. So, very important that with prostate cancer, patients should, or men at the age of 50 ay magpa-check up sa isang urologist para makapa yung kanilang prostate, and at the same time magpa-test ng PSA kasi usually So any man yan ha? Walang yung kunyari, ay may lahi lang, yung mga may lahi lang ng prostate cancer ang maaga dapat nagpapatest. So kahit na kahit walang lahi o meron, magpatest na at the age of 50. Yes, opo. Kahit na wala po kayong family history ng prostate cancer, at the age of 50, it's time to get checked. Pero halimbawa, mataas yung family history niyo ng prostate cancer, kailangan niyo po magpa-check ng mas maaga pa. Kasi may iba as early as 45 years old, nagkakaroon sila, especially if mataas din yung risk ng prostate cancer sa family, or maaga din nagkaroon yung kanilang tatay or kapatid ng prostate cancer. So, mas maaga. Pero sa general population, sa iba't ibang kalalakihan, 50 years old, magpa-check up na po, magpakapa ng prostate, at the same time, magpa-test ng PSA. Kasi actually, yung tulad po nung sa friend ninyo, na-detect lang po siya nung nagkaroon siya ng sintomas. So when it comes to prostate cancer, nagkakaroon siya ng symptoms pag nasa late in the disease na siya. So yung tulad ng pag-ihi ng dugo, problema sa pag-ihi, usually ibig sabihin po nun, kumalat siya dun sa ibang parte. So halimbawa, pwede pong pumunta na po sa pantog, or halimbawa na-invade na po yung daanan ng ihi. So kaya pwede pong magkaroon ng symptoms during those times pag medyo malaki na siya. Usually, pag konti pa lang yung prostate cancer, walang sintomas. So it's important na even at 50 years old without any symptoms, magpa-check up na po. Kasi doon natin madedetect, and at the same time, mabibigyan natin ng lunas pag nakuha siya ng maaga. Oo, nabanggit mo, Doc, na doon pala sa loob ng prostate nagsisimula ang tumor. So paano yan nalalaman, nakakapa ng isang urologist kung meron na nagsisimula doon sa loob ng kanyang prostate gland? Okay po. Very, very important po na na-mention ninyo po na yung pagkapa ng prostate. So, tulad po dito dun sa picture na pinapakita nila, yung sa kaliwa, yung normal na prostate, sa kanan yung mayroong cancerous prostate. So, yung normal na struktura ng prostate, ini-invade ng bukol. So, halimbawa, ang normal na prostate, pag kinapa mo siya, hindi siya matigas. Para lang siyang rubbery, parang rubber. Pero pag halimbawa, in-invade na siya ng cancer, nagkaroon na ng bukol, pag kinapa niyo po, matigas siya, hard siya, or parang may nodule. So, ang digital... So, kahit nag-uumpisa pa lang yun, Doc, nakakapa na yan? Pwedeng makapa po. Yung iba naman, pag maliliit pa lang, hindi siya nakakapa sa digital rectal exam, pero nagkukos na siya ng pagtaas ng PSA. Kaya important yung dalawang test. So, ang first will be yung digital rectal exam, yung sinasabi nga po namin pagkapa ng prostate. Nakakapa po namin, dilalagay namin yung daliri doon sa puwetan, nakakapa namin yung prostate, makikita namin kung matigas po siya, or parang may bukol, or malambot, or halimbawa pag masakit. Kasi minsan, tumataas yung PSA natin, hindi dahil sa cancer, pero dahil sa infection. So, nakakapa din namin. Kaya ang detection ng prostate cancer is combination ng pagkapa at the same time PSA. So, pag ang kapa suspicious, halimbawa may bukol, matigas, at the same time mataas yung PSA, tumataas din yung chance na may madedetect na prostate cancer pag na-biopsy. So, ganito yung digital rectal examination, no? Kinakapa nung daliri, yung prostata. Yes. Oo. Pero hindi ba pwede i-ultrasound na lang daw, Doc? Yung iba kasi ayaw nilang pakapa doon sa puwetang nila. Meron po talagang iba na natatakot or nahihiya yung iba. Kasi minsan for first check-up, especially pag medyo bata pa, nahihiya sila na kinakapa yung puwet. Ultrasound in itself, hindi po siya sensitive. Ibig sabihin, hindi maganda siyang pang-detect ng prostate cancer. Wala masyadong nakikita sa ultrasound. Pwedeng normal looking lang siya sa ultrasound, pero pag kinapa mo, meron ng nodule. So another medyo mas bagong technique na imaging na ginagawa is yung tinatawag nating multi-parametric MRI. So MRI po siya, meron siyang way para magbigay ng clue kung merong cancer or wala. Pero hindi 100% accurate siya. Talagang yung digital rectal exam pa rin ang
Magandang pamantayan, oo. Mabilis lang and mas mura. So maganda po siya pang screening. Pero ano bang ginagawa ng lalaki, Doc? Tumutuwad ba siya? Kailangan ba umiris siya? Ano ba dapat gawin kapag magpapa-digital rectal examination? Okay, so ito po yung expect niyo. So after i-interviewin kayo ng doctor, tatanungin yung mga nararamdaman, yung history. So ipe-prepare kayo for a digital rectal exam. So what we do is yung pasyente, dalawang ways yon. Pwede pong nakahiga na nakatagilid or nakatuwad. So nakasuot kami ng gloves and then papatuwad yung patient or papahiga patagilid and then kakapain po namin. So at first, kakapain po namin yung kung tight yung sphincter. So yung labasan mismo ng puwet, titingnan namin kung loose po siya, maluwag or masikip. Hindi po namin na ipipilit, so wag kayong matakot. At meron ba talaga masikip ng puwet? Meron, no? Ibig sabihin po maganda yung control. Kasi minsan pag natatakot sila especially, masikip. Natural na sumisikip. Kasi, afraid ng puwet. Yes. So, ang pinagawa po namin, doon muna siya sa pasukan, pinaparelax, no? And then, marami pong ilalagay na jelly, yung tinatawag namin KY jelly. So para tumulas, hindi masakit. So hindi naman po siya masakit. It's more of hindi lang komportable, especially pag parang nadudumi, parang may something doon sa loob na nadudumi ka. Yun yung usual na nararamdaman. So especially pag first time yung kakapain, parang nakakapanibago. Pero hindi wala naman biglang nadudumi, Dok. Kasi parang na-trigger. Kami akong pasyenteng nadumi right after digital exam. Pero yun, kung hindi naman po kayo comfortable with it, hindi naman namin pipilitin. Pero it will really help us. So, it's... At saka hindi naman pala all the way through. Doon lang naman pala. Doon sa may parang bukana lang, do. Sa prostate. Ipapasok po namin ng konti. Kasi tingnan niyo po doon sa picture. Ito po sa bukana. So, ipapasok pa namin konti hanggang makapanan yung prostate. Okay. Kasi ito yung prostate. Ito yung prostate ba? Yes. So, so malayo-layo pa pala. Oo. Mapapasok po talaga. Pero hindi po siya na sobrang layo and hindi rin po siya masakit unless yung prostate nyo is namamaga. Kasi that's the time na makakaramdam kayo ng pain pag namamaga yung prostate. So isa din yung clue na makukuha namin if ma-feel nyo na namamaga yung masakit pag kinakapa. Usually sign yun na namamaga yung prostate, namamaga or infection. Pwede may infection lang. Pero hindi naman yun senyales na cancer kapag namamaga yung prostate mo. Nasa field din yan. Sabi mo nga, Doc, parang matigas na parang golf ball ba? Yung yes. Pakiramdam. Parang golf ball. Ang maganda din sa description ng golf ball is yung may injury. Yung parang uka-uka. Isa din yung mga signs na pwedeng prostate cancer siya. So yung kapa usually ng prostate cancer hindi painful. Usually ang painful na prostates will be more of prostatitis or infection or inflammation ng prostate. So lahat ba talaga ng tumatandang lalaki ay magkakaroon ng problema sa kanilang prostate? Either yun nga, lalaki or magkakaroon ng cancer? Very common din po yan na tanong. So actually, as a male grows older, lumalaki po yung prostate niya. Merong expected sizes for males. But not everyone magkakaroon ng sintomas. So may mga pasyente kami, ang lalaki ng prostates nila, pero okay yung pag-ihi. Meron din kami pasyente na maliliit, pero hirap umihi. So, hindi ibig sabihin, pag lumalaki yung prostate mo, magkakaroon ka na ng sintomas. So, we only treat those patients na may symptoms for enlargement ng prostate. But, with regards to prostate cancer, size, hindi talaga siya yung big factor, but yung PSA and yung pagkapa. So may mga prostates na malalaki pero walang cancer. May mga prostates din na maliliit pero nagka-harbor ng cancer. So it doesn't mean na pag malaki yung prostate mo, mataas din yung chance ng pagkakaroon ng prostate cancer. So hindi rin ibig sabihin maliit yung prostate mo, wala ka ng prostate cancer. So kaya kinakapa talaga siya, hindi siya nakukuha lang sa ultrasound. Kasi sa ultrasound makikita mo yung size eh. Pero pag kinapa namin, whether or not malaki or maliit siya, pero suspicious ang kapa, then dun tayo mag-biopsy kasi suspicious siya for prostate cancer. So size doesn't
hindi siya nagre-reflect sa risk ng prostate cancer. Okay. Yung sabi nga nung kaibigan ko, nagtataka sila bakit late na nila nakita na may prostate cancer yung kanyang tatay. Although, yun nga, sabi, malibit ng naiihi sa gabi. Ang akala naman nila, kasama talaga sa old age yung nagiging ihiin sa gabi. So, hindi pala talaga lahat ng lalaki nagiging ihiin sa gabi kapag tumatanda. Hindi siya hindi ibig sabihin pagtatanda ka, magkakaroon ka ng problem sa pag-ihi. So, pwede pong magsabay yung paglaki ng prostate and yung prostate cancer, pero hindi sila, hindi ibig sabihin pag lumalaki yung prostate mo, magkaka-cancer ka na. So, pwedeng yung prostate ni sir, lumalaki na din, kaya siya nagkaroon ng sintomas. Pero at the same time, nag-harbor din siya ng cancer sa loob. Kasi meron kaming mga patients na malalaki yung prostates, pero wala silang prostate cancer. Normal yung PSA nila, malalaki yung prostates nila, may problem sila sa pag-ihi, but nakokontrol ng medication. So, I think in a way, parang naging trigger kasi yon na magpa-check up sila na yung lumalaki yung prostate ni sir kasi nagkaroon siya ng sintomas. Pero if for example, yung nag-harbor siya ng cancer pero hindi lumaki yung prostate niya, pwedeng wala siyang symptoms at all. So baka nung time na hindi pa malaki yung prostate niya, wala pa siyang symptoms doon pero nandun na yung cancer. Kasi usually ang prostate cancer hindi siya yung parang usual na cancer na pag nagkaroon ka, may tanning na agad yung buhay mo. Hindi ganoon. So it's usually slow growing and then usually walang symptoms at the start. So it's just that na-detect yung sa kanya na nasa later stage na. Kasi nga wala naman siyang naramdaman noon noong unang time. So talaga bang tinatanggal yung prostate gland kapag kunyari cancerous to? May maraming options for treatment. So let's say na biopsy po yung patient tapos nagkaroon siya ng prostate cancer. Depende kung yung cancer mo is nasa loob pa ng prostate or nasa labas na. Pag localized pa siya, ibig sabihin nasa loob pa siya ng prostate, then surgery is an option. Tatanggalin yung prostate kasama yung mga kulani na nakapaligid dito. May option din po for radiation, yung tinatawag nating brachytherapy, or meron din yung external beam therapy. So may option for radiation, may option for surgery. Yung mga very low risk na cancers, kasi may mga cancers na hindi aggressive, so mababa lang yung grade niya, may option actually to just observe if hindi siya mag-progress. Pero if the cancer goes out of the prostate, or halimbawa nandun na sa kulani or nasa buto, then surgery is not the best option anymore. So doon na nagsa-start yung pagbigay ng mga chemotherapy, yung iba hormonal therapy, yung kinokontrol yung amount ng testosterone sa katawan, tsaka yung mga bagong mga gamot na nagko-control ng cancer. So depende po sa stage. Pero surgery is the best option if yung cancer mo is still in your prostate. Pero pag lumabas na siya sa prostate, hindi na siya yung best na option. So iba na yung options. Totoo ba, Doc, na kapag hindi rin nila nagagamit ang kanilang, alam mo na, kasi celibate sila, or wala naman silang partner, nagkaka-cancer daw sa prostate. Totoo ba yun, Doc? Hindi. Actually, madami. Madalas din pong tanungin kasi before they had a study, parang matagal na, sobrang tagal na, parang nagkaroon ng study on that. But nung inaaral nila, hindi nila talaga nakita na directly related yung sobra or kulang sa pagtalik sa prostate cancer. So, hindi siya directly related. So, kung sobra man or kulang man or tamang bilang lang, then wala siyang relationship sa pagkakaroon ng prostate cancer. Pwede ka pa rin magkaroon, pwedeng hindi ka magkaroon. So, kailangan i-clarify kasi very common po siya. Fear din siya minsan ng mga sexually active men na baka magka-prostate cancer sila if masobrahan sila. Hindi naman po totoo yun. Oo. Ito pa yung isang parang myth or katanungan. Totoo ba o hindi na kapag daw tindig ka na sa prostate cancer, magiging impotent ka na or magkakaroon ka na erectile dysfunction or incontinence, no? Hindi matae, hindi madumi. Oo. Actually, at saka di rin mawiwi. Oo. Isa yan sa mga concerns ng patients kasi meron tayong mga surgeries, no, yung pag medyo mataas na kasi yung
parang grade ng prostate cancer sa patient. Meron tayong ugat na dumadaloy sa gilid ng prostate. So if we do surgery and advanced na yung disease, kumalat na siya sa gilid ng prostate, then pwede niyang matamaan yung mga ugat na yon, yung cancer mismo. So we have to remove it for the sake na matanggal natin yung cancer. So sila yung mga patients, usually yung mga patients na may mas advanced na disease, sila din yung mga pasyente na nagkakaroon ng erectile dysfunction after or incontinence after. Pero if your cancer is localized, may tinatawag kaming nerve sparing na surgery. So, ibig sabihin po nun, iiwasan natin yung ugat na dumadaloy doon sa ari na nagme-maintain ng erection. So, kaya po natin i-preserve yun if your tumor is still in your prostate. So, another advantage ng pag-screening will be ma-detect siya ng mas maaga, then lower yung chance na magkaroon ng problem with erection and erectile dysfunction with incontinence after. But alalahanin natin yung mga pasyente natin na mostly nadadiagnose ng prostate cancer are in the medyo mas mataas na or mas advanced na age. So usually at this time, even sa age mismo, even without the surgery, there is already unexpected parang erectile dysfunction because of age. And yung iba naman, mga sakit, hypertension, diabetes. So hindi necessarily yung prostate cancer nagkukos nun, but yung ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes. So, hindi naman po directly related yung pagkakaroon talaga ng, hindi ibig sabihin na pag nagka-prostate cancer ka at operahan ka, mawawala na siya. But there's a risk, especially if advanced yung disease nila. Okay. So, Doc, ano ang red flags? Ulitin natin, ano ang mga red flags sa prostate cancer para alam ng ating mga kababayan? Okay, so again, very important to still be early screening and detection. At age 50, magpunta na po kayo sa inyong doktor, magpakapa ng prostate, magpa-PSA. If you have a family history of prostate cancer, even especially if or meron kayong lahi ng African American, kasama din sila sa mas mataas yung risk for meron kayong mataas na family history na ng cancers, mas maaga yung kailangan na detection. Kasi at 50 years old, nagkakaroon na ng risk for prostate cancer pero walang symptoms. Pero the red flags will be similar dun po sa tatay ng friend ninyo, no? Pag ang prostate cancer kasi medyo advanced na ng disease, pwede magkaroon ng pag-ihi ng dugo, tapos pagbara ng daanan ng ihi, ibig sabihin hirap pong umihi. Yung iba naman laging madalas yung ihi or mahirap i-control yung ihi. Pero one of the red flags din po is yung kasama po yung sa pagdumi. Minsan naiipit yung daanan ng dumi kasi nagpunta na doon yung cancer. Or yung pananakit ng likod, ng spine, hirap maglakad. Kasi minsan, pag pumunta na po siya sa buto, sumasakit po yung likod, mahirap maglakad dahil naiipit na ng cancer yung mga ugat. So, important po na early screening, wag na natin paabutin dun sa point na magkaroon ng symptoms. Kasi if we screen it early, even if wala pa kayong nararamdaman, we detect it early and kaya natin siyang biglan ng lunas. Okay. So, Doc, ano ang kanilang gagawin? Every year ba na sila ay magpapatingin ng kanilang prostate? Simula sa anong edad? So, ideally, meron tayong usually kasi free check, meron tayong free digital rectal exam. Yearly yon na activity ng Philippine Urological Association. So, meron tayong every June, meron every September, meron tayong free na digital rectal exam and consultation, and kakapain po yun. So, actually, once na for your first check-up, gagawin yun. Pero if we see na normal yung PSA nyo, yung digital rectal exam is normal, we can do it even less frequently, pwedeng every 2 years. So, depende po dun sa risk sa makuha nating PSA tsaka digital rectal exam. Pag halimbawa, yung nakita natin na mataas yung PSA pero normal yung DRE, pwedeng mas mabilis, like, for example, every year. So, usually, for a patient with normal na findings, every 2 years is enough. Pero meron tayong libre, yearly na check-up and digital rectal examination as part of the project of the Philippine Urological Association. So, if you At are... ngayon, ito rin, may libreng konsulta yata kayo, oo. Pero online nga lang. Saka yun, online po kasi medyo ang
ang risk ng pagtipon-tipon andun pa din. So we can do online free. We have an online free consultation on September 17, 8 a.m. po yun. Lahat ng urological institutions all over the Philippines. So ano yan, Luzon, Visayas, Mindanao, mga hospital na yan, magbibigay po kami ng links. So punta lang po doon sa Facebook page na PUA Prostate Cancer Awareness. Tapos nakapost po doon yung mga links ng hospital. So piliin niyo po doon yung hospital na pinakamalapit sa inyo para magkaroon tayo ng online consultation. And then, at the same time, after ng consultation na yon, if may makitang risk yung doctor ninyo for prostate cancer that you need parang face-to-face consultation, then pwede pong mag-set ng face-to-face consultation para lang malimit lang natin sa ngayon yung exposure ng lahat kasi kung madami pong sabay-sabay tapos yung risk naman for prostate cancer mababa, parang na-expose din yung mga patients na pupunta. So we can do a free online consultation, and then if makita natin na at risk po kayo or sa follow-up niyo, online follow-up niyo, nakita na mataas yung PSA, then pwede tayong mag-set ng face-to-face consult with your urologist para mas matuloy-tuloy natin yung treatment. Oo. Tapos ito, meron po kayong parang forum, no? Yes. Oo. So, tapos na pala ito, September 10. Oo. Last September 10, nagkaroon kami ng live na forum noon. But this is recorded na sa Facebook page ngayon. So pwede nila ma-access pa rin. Oo. Yes. Maganda po yung discussion doon kasi na-discuss kung paano yung nang mas malalim, yung screening, yung paano ginagamot ang prostate cancer. And ang maganda doon, meron tayong guest from Cancer Warrior Society. So, ano siya, parang association for support for cancer patients. Sa iyo naman, Doc, kung gusto nilang magpatingin sa iyo, Doc, saan ka ba nila makikita? Ayun po. So, nasa East Avenue Medical Center po ako. Government hospital po siya. So, free po ang consultation. Every Wednesday, meron pong uro-oncology specific to cancer patients, Wednesday 8 to 12 noon. But every day, meron pong clinic ang urology. So, Mondays and Fridays 8 to 12. Pag Tuesdays and Thursdays 1 to 5. So, free po ang consultation kasi government hospital. So, if hindi po kayo maka-attend ng online consultation, then, or if ever sa online consultation makita at risk po kayo and you're advised to get checked by a urologist, you can go to our hospital and yun nga po, we can cater to yung mga inquiries and yung screening natin for prostate cancer. Ayan. Thank you so much, Dr. Lightsel Jan Magallanes. Maraming salamat. Thank you po. Maraming salamat. Take care, Doc. Bye-bye. Radyo Klinika sa DWIZ. Okay, mga kaibigan, balik po tayo sa Radyo Klinika sa DWIZ. Ako po si Maru Pahati Sarne. Tayo po ay napapanood, napapakinggan via our YouTube page DWIZ 882 and of course sa FB po DWIZ 882. And at the same time, syempre tayo po ay live sa IZTV Channel 23 at sa inyong mga radyo DWIZ 882 kHz AM. Ngayong gabi po tayo ay natutuwa sapagkat ang makakasama po natin isang napakagaling po na psychiatrist. Ang kanya pong expertise ay tungkol po sa mga kabataan at saka may mga edad na mayroong pong kondisyon na tinatawag na ADHD. Actually, sa totoo lang, this is a superpower, itong pagkakaroon ng ADHD kasi meron silang special ability eh. Ngayong gabi pong ito, ang makakasama natin ay isang psychiatrist po mula po sa Medical City at sa ADHD Society of the Philippines. Walang iba, kundi ang namimiss na natin, si Dr. Carlo Banaag. Hi Doc, magandang gabi sa iyo. Hi, good evening. Thanks for inviting. Nako, Doc, thank you so much. Alam ko very busy ka, pero pinagbigyan mo kami. Kaya kami ang nagpapasalamat sa iyo na gusto, Doc. Oo. Kamusta ka na, Doc? Buhay pa rin. Lagi sagot ko tuwing na nagtatanong. Oo nga eh. Pero paano ng pandemya? Paano nagpapatingin sa iyo ang iyong mga pasyente? Lahat Zoom, lahat ganito din, teleconsult. Mm-hmm, Marami palang advantage, di na sila natatraffic, di na yes. parking.
Yes, oo. privacy. So, At saka parang sabi nila, mas komportable. Kasi nga, dahil nandoon ka sa iyong sariling bahay, hindi ka nagbiyahe, hindi ka pumunta sa klinika ng doktor. So, mas nasasabi rin nila yung mga gusto nilang sabihin. Pero ngayong gabi, may mga kabataan at saka medyo may mga edad na meron pala silang kondisyon pero hindi nila nasasabi at hindi nila nalalaman na meron pala silang special condition na kailangan na address. At ito yung attention deficit hyperactivity disorder, Doc. Unang-una ay, paano ba kasi nalalaman kung ang isang tao ay merong ADHD? Ano ba yung mga signs niyan? well, para malaman, kailangan talagang mag-consult with a mental health professional. May saying nga na lahat naman ng tao meron some ADHD symptoms sometimes. With mga neurotypicals, usually pag sobrang too much on their plate, too many things going on, so may nakakalimutan, gano'n. Pero pag ADHD talaga, yun yung, they have most of the symptoms all the time. Yun yung parang baseline nila. Paradoxically, pag ADHD, na-tendency nga, nag-i-improve yung symptoms pag parang may urgency na, pag mga crisis moments, gano'n. Doon sila parang tumatahimik na yung brain nila. But in ordinary situations, ayun yung classic ADHD na continually walking into a room and then thinking, alam ko na, I came here for a reason. I'm going ko dito. In the middle of one thought, may bagong thought na naman napapasok. So parang ingay in the brain. Okay. So, meron ba siyang confusion? Nako-confuse ba siya doon sa mga nangyayari sa kanyang paligid? O nare-resolve ba niya kaagad din yung mga confusion na yun? Hindi naman confusion. Pag ADHD, hindi naman, it's not like they're not in touch with reality or disoriented. Ang ADHD, developmental condition yan, wherein yung areas of the brain responsible for what we call executive functions, slightly hypoactive yung area na yun. Yung executive functions yan yung mga everything that we use to execute plans. Things like planning, organizing, moving to tasks, staying on task, doing something else, tapos maaalala mo pa rin yung dapat mong gawin. Time management, lahat yan executive functions. And sa ADHD, organizational baseline state. Oo. Yeah. So may kinalaman sa organisasyon. Yan. Pagmamanage, sabi mo nga, Doc. Kapag may ADHD, hindi niya maiayos pa yan? Ganun ba yun, Doc? Pag yung parang baseline state, yung pag nothing's going on, relaxed lang, then it's hard to filter out like ano yung tamang sequence. Pag ADHD, for example, pag may gagawin silang task na maraming steps, it's hard to see ano yung unang step. Parang everything is of equal importance. It's like everything's jumping at you at the same time. So they tend to put off yung kailangan gawin. It requires a lot of thought. The reason they wait until yung parang last minute is because yun yung time na nag-activate na yung brain nila. Tumataas na yung norepinephrine in their brain. And so yun yung time na parang quiet na. And then it's easier for them to execute the plan. But if they try to do something na di naman interesting and wala pang urgency, they try to be diligent. Next month pa yung deadline, try na niyang gawin ngayon, mag-start as a project. Yun yung, it feels like twice the effort for half the results. They're trying, they're sitting down, pero parang in the middle of the paragraph, they realize they just been looking at the words. Pipilitin niyang basahin yung buong page. Pag doon yung page, parang, binasa ko. I was thinking of something else pala. Lipat sila ng lipat, maya-maya, nakalimutan na yung unang dapat nilang gawin. So, nag-activate lang yan pag may urgency na. Pag katama na sa mukha nila yung concept. Yung mga crammers. Oo. The problem is, the farther you go sa kunyari, academic career or sa work, mas mataas yung executive demand. So doon sila nagkaka-problem. Madalas pag matalino yung bata, baka nga hindi ma-diagnose pag grade school or high school, they just get labeled as selective attention or tamad. Even worse, they themselves think na siguro lazy lang ako kaya ganito.
And then when they get to college, kasi wala na dun yung mga pwedeng overnight na gagawin, doon nagkaka-problem na. Iba na kasi yung setup doon. So yung procrastination pala, hindi naman dahil sa tamad lang yung tao, kundi talagang meron siyang kondisyon na dahilan para late na niya na magawa yung mga bagay. Pag ADHD, it's not true that they can't focus. In fact, pag may ADHD, they can focus remarkably well. Yung superpower nila, di ba? Oo. If they get into something na gusto nila, yun, parang hyper-focused sila. So, it's not true that they can't focus, but they can only focus under two specific types of situations. One is pag gustong-gusto na rin ginagawa nila. Pag ganun yung situation, merong nare-release na dopamine sa brain, which is a stimulating chemical. So, temporarily, tumataas yung activation level ng area na yun na hypoactive. And that's why iba-iba yung grades. Parang normally, pag smart kid, across the board, mataas ng grades. Pag average yung grades. Pag ADHD, parang bungi-bungi. Pag gusto nila yung subject or magaling yung teacher engaging, parang effortless ang taas ng grades. Pero pag hindi niya type yung subject or the teacher is not very engaging or nasa likod sila ng class, gano'n. Parang they can study to pass, but they can't study to get high grades. Kaya nabe-blame tuloy sila na, bakit ganyan? Matalino ka naman, pero bakit pag Harry Potter binabasa mo, one day lang natatapos mo, pero itong history chapter na yan, 2 hours ka na dyan, di ka gumagalaw. So sila mismo, they get frustrated, they don't know why. Hindi rin nila maintindihan, oo. Tapos minsan parang ang feeling nila, biniblame din nila yung sarili nila, sabi nila, ay bobo nga siguro ako. Yeah, diba? they have a tendency na they have low self-esteem. They can drift into yung parang wrong crowd, ng mga parang outcast. So the first situation where nagno-normalize yung brain is pag, I don't use the word normalize, wherein nag-activate yung brain. So when they shift into yung non-ADHD version ng brain nila, is pag gustong-gusto na yung ginagawa nila. The second is yun, yung sinabi ko kanina na may urgency. So it's not a knowledge problem. They know what they need to do, nakikita naman nila. But they can only act on it pag tatama na sa mukha nila. Pag tatama na. And then may urgency, tataas na yung norepinephrine, pag-activate yung brain nila, photo finish na naman. So in the meantime, kapag yung alam nilang hindi pa naman nakaschedule o hindi pa deadline, may ibang ginagawa? Oo, lipat ng lipat. Parang yung bawat thought, nanganganak ng ibang thought. I describe it like, it's like 30 web pages open at the same time, click ka lang ng click na mga link na parang interesting, tapos walang back button, hindi mo mababalikan yung una mong ginagawa. So, sila mismo napaprustrate. They'll often be stopping and thinking, parang may ginagawa ko. Hindi ba dapat? So, paano yun na makukorek, Doc? Kasi may mga, syempre, magulang na nag-aalala sila para sa kanilang mga anak kasi hindi raw makakope sa school. Pagkatapos, nabubuli dahil nga doon sa ang akala hindi nakakaintindi, hindi nakakaunawa. O kaya pinanggigigilan minsan ng teacher, di ba? Dahil may mga teachers na walang pasensya o hindi naiintindihan yung baka meron itong kondisyon. O kaya, sabi nila, talagang nagre-repeat tuloy ng kanilang pag-aaral kasi ang kanilang problema yung pagsasubmit lang daw ng mga assignments at saka projects na hindi magawa-gawa. Yeah, maraming ganon. They'll do fine pag-exam. Kasi pag-exam, andyan ka na eh. Tatapusin mo na, may start and may end. So, activated yung brain nila. Maybe they can be good at test-taking and guessing what the right answer is. It's likely they didn't finish reading what they were supposed to read, pero at least nandoon na. Mas nagkaka-problem pag yung mga project. Yun. May mga kausap akong gano'n na napapasa sila dahil sa exam. Pero yung mga project na they have to be working on, puro incomplete, hindi na nasasubmit, they give up kasi wala nang time. Madalas yun yung problem. So ano, Doc, ang paraan para matulungan natin ang mga ganitong bata? Kung kunyari napansin na natin na nagsistruggle na sila sa school pero alam naman natin matalino itong ating anak. Education talaga. This is why I do these things. Para ma-educate. Kasi
kawawa din ang mga bata na may ganyan. They end up having low self-esteem if they don't understand that their brain is just wired differently. So I usually talk about yung mga successful na tao na may ADHD. Sila Bill Gates is quite open about ADHD niya. Sila Tom Hanks, Ryan Gosling, Will.i.am, Adam Levine ng Maroon 5, puro open sila about having ADHD. Emma Watson has ADHD. Emma Watson of Harry Potter? Yeah, she's quite open about it. So it's not an intelligence issue, it's a wiring issue. Pwedeng matalino ka, but your brain only activates in those two types of situations. So challenging. And they have a hard time in school because the school curriculum, it's designed for neurotypicals. So dun ka mahirapan. Neurotypicals, if they have 10 days to do something, they can literally decide na I'll do 10% every day, para yung day before, para relax na ako, I can even go to the beach. Pag ADHD, kahit ipaplano niya na ganun, it doesn't work out that way. Scrambling pa rin last minute. So they end up feeling bad na naman. Okay, so paano daw kailangan ba na ang bata ilipat mo ng eskwelahan? May specific schools ba na nagpo-focus dun sa kanilang abilities? Well, may mga SPED school naman, but para sa akin, hindi naman necessarily kailangan na ilipat yung kid. Kasi unlike other developmental conditions, like autism, wala namang treatment. Like, there's really no medicine that will reverse the autistic symptoms. Ang ADHD, may option. The ADHD medicines work by increasing both dopamine and norepinephrine temporarily sa brain nila. In other words, it allows them to access yung quiet brain nila on demand instead of having to wait na. So parang meron kang push button ngayon ng quiet brain mo. Yeah. So it can help them execute the plan. Parang may noise cancelling headphones for the brain. So may ganun naman eh. So a lot of people with ADHD, they do just fine in regular courses basta alam na nila how their brain works and they learn how to work with their brain instead of trying to force it to be something it's not. Okay, paano daw kung kunyari nakatapos na naman sila ng pag-aaral, hindi natulungan o hindi na diagnose yung kanilang ADHD kasi talagang nag-go through the motions na lang sila, no? Na nakatapos naman ng pag-aaral, although it was a struggle, ngayon nagtatrabaho na. Do they still need to be medicated or do they still need to see a psychiatrist? Depends on what's happening. So may mga ito yung point of managing ADHD and understanding how your ADHD is presenting. It's supposed to help you figure out ano yung niche mo, saan ka dapat. So I always tell people this, early age pa lang, di ba? Pag bata pa lang tayo, we learn that you shouldn't be trying to force yung round peg through the square hole. Ganon din pagtanda. Kahit hindi ka naman ADHD, you kind of have to play to your strengths. So kung ang passion mo ay kotse, probably doon ka papasok sa area na yun. Hindi ka mag-banking career. Kung dito ka, lalong palagi na lang mababa activation, mas mararamdaman. So hindi ka pwedeng persahin sa isang bagay na hindi mo gusto. Kunyari sabihin sa iyo ng magulang mo, ay dapat ang maging trabaho mo dito para maging stable ka. Pero ayaw mo. But having said that, may ways naman to cope. There are ways to cope. Like, some people, when they have to do something boring, they find a way of gamifying it para parang na-activate yung utak nila. Like they challenge themselves. Sige, 20 minutes. Gano'ng karami magagawa ko. So may mga coping strategies naman. Yun yung primary coping. You develop strategies so that you can use your brain the way it's designed to work. Instead of parang naiinis ka lang. Ba't hindi nag-work na ganito? So after school, it actually often gets better, especially if they know they have ADHD. Kasi pag after school, mas may power ka na to decide. Papasukan ko, even if you're in this job, you have more freedom to do it the way you do it, the way it's a good fit for you. Ang mahirap kasi sa school, walang ganun eh. Like everybody has to do things the same way, everyone has the same output, everyone has the same time limit. So doon nagkaka-problem. But after school, assuming
they understand how their brain works, it can be a lot better. I even have patients na they know they have ADHD, but they won't take meds kasi alam nila they're better at their job when they don't take the meds. They only take the meds kung kunyari merong day na puro meetings na alam nila mag-zone out sila, yan yung boring stuff. Yun, baka iinom siya para lang tahimik, di siya tayo ng tayo. But otherwise, the ADHD it even helps them in their job. Yun sana yung goal, if that's possible. So parang nagiging superpower nga nila ang ADHD. Kasi, in a way, some ADHD people, yung mga true sufferers, they don't like yung term kasi it makes them feel bad. It makes them feel like parang kasalanan ko pala to kasi it can be a superpower yet hindi ko nagagamit. So it's not really that simple. It is true for some people, if they find the thing that they're passionate about, yung talagang gumigising yung brain nila for that, yeah, yung ability to hyper-focus, yung parang zoom in on something and then yun lang yung talagang gagawin mo, it can help you be more successful than non-ADHD people. But for the most part, hindi nga ganon. We don't live in that kind of world. Pero nabanggit mo, Doc, yung tungkol sa pag-inom ng gamot, na pwede palang sa sarili mo, sa pakiramdam mo, tsaka mo lang inumin yung gamot kung kailangan mo ito. So hindi siya parang maintenance medicine? Hindi naman. But it depends. It depends. If, for example, yung ADHD ng tao or his life situation is the kind na medyo kailangan tuloy-tuloy may control yung symptoms, then baka better nga na he takes something every day or he takes a medicine that helps reduce the symptoms 24/7. Meron namang ganon. But by and large, I tell people na gamitin mo parang noise-canceling headphones for your brain. Pag hindi mo kailangan, wag na lang. Pag kailangan mo, inumin mo. But it depends. Kasi may tao talaga na mas prominent yung impulsivity and parang restlessness, yung madaling magalit. Pag ganun, and it's becoming a problem sa relationships mo, hindi pwede yung 4 hours a day ka lang okay. Kailangan 24/7. So, depende sa tao. Nararamdaman nila yun, Doc? Na hindi sila okay? Well, once they figure out what it's like to not have it, mas nakikita na nila, ito parang ADHD pala. Hindi ko alam, ADHD pala to. Ang tao na totoong ADHD, they don't grow up thinking na, ADHD to. Kasi it's all they know. They have no way to compare it to anybody else. But it's when they first get treatment, they understand what ADHD is all about. Doon, medyo nakikita nila na, so yung palang lipat ng lipat yung thoughts ko na I can sit in the bed and stare at the ceiling for 2 hours. ADHD pala yun? Kasi pag iniinom ko yung gamot, parang wala yun. Tahimik yung brain ko. I can get moving. I can do what I want to do. Yung palaging nakakalimutan ko kung nasaan yung phone ko. Hawak ko kanina, wala na naman. ADHD parang ako yun daw ka. Sinasabi ko na lahat naman tayo may some ADHD symptoms sometimes. Pero anong checklist, Doc? May checklist ka ba? Meron talaga. May screening questionnaire for that. But ano yan it's come under scrutiny na many people may be overdiagnosing themselves based on certain TikTok videos. So that's not a good idea. If you wonder, you should see a specialist. You should see a mental health professional. I would say na the most common reason kung bakit nagkakaroon ng cognitive problems ang tao, kunyari, adult na siya, 30s, 40s, tapos parang recently, in the last few months, makalimutin, hirap mag-concentrate, yung mga gusto niyang gawin, parang ayaw niyang gawin. It's more likely burnout, or baka nagde-depression sila, nagiging unhealthy yung brain. Or nagde-decline na rin yung mental ability because nag-age, Yeah. So, iba yun sa ADHD. Pag ADHD, talagang ever since. It's there. It's there. Anong age ba usually lumalabas yung ADHD symptom signs? Usually, dinadiagnose siya by around age 7 kasi yun yung time na school age, mas nakikita mo yung difference between that kid and the other kids. So, mas makikita mo sila yung nagzo-zone out, staring outside, gugulat pag kinakausap ng teacher, or sila yung they drive people nuts kung hyperactive pa yun ng tayo, daldalan. Doon parang mas nakikita. So, it's really not a good idea na
sobrang bata, i-diagnose mo na because maraming normal overlap. Some kids will grow out of it. Okay, Doc, ito may katanungan dito. Si Cyril, sabi niya, ADHD is a struggle at work. How to fix it? If you actually have ADHD and you're not just relying on the people on TikTok to diagnose yourself, you should talk to a mental health professional so you can figure out ano bang nangyayari. If this is a recent onset kind of thing, chances are hindi lang healthy yung brain mo ngayon. And may paraan naman na gawing healthy yun. It may not even be ADHD. Okay, si Michelle naman, sabi niya, not all tasks are engaging enough and some repetitive tasks I genuinely struggle with. Like, I just can't progress unless yun nga, deadline na and may urgency na. Some people describe it like death from 1,000 cuts. Madali lang dapat gawin to. Pero dahil hindi siya engaging sa utak mo, pile up lang siya ng pile up until overwhelming na. Okay, si Michael, oo. So, medicines lang ba talaga ang makakaayos or is there some natural way to fix it like meditation? Meditation. Well, I've met some people na ADHD that they can meditate, but I would say the vast majority di nila magawa. Masyado maingay yung utak. It's not supposed to be meds. Meds should kind of be like, pagkailangan na talaga. But otherwise, yung pinaka-coping dyan, strategies. Basta you learn from it. If, for example, you went to the mall, tapos sinabit mo yung bag mo sa likod ng chair mo, yung bag mo, tapos tumayo ka, umalis ka, at kalimutan mo na nandun. Kasi pag ADHD, out of sight, out of mind. Once they don't see it, it's like it's not there. O di matuto kang na ipatong mo sa lap mo. You have to make sure it's somewhere na you see it. It's in line of sight. Simple example yan of how every time something bad happens, opportunity mo na yun to figure out, how can I avoid this in the future? It can be as simple as using your phone like a peripheral brain. I-outsource mo yung executive functions. Pag magpa-park ka somewhere, kunan mo kung saan. Pag magagawin niyo parang, oh my God, nanakaban ko ang car ko. Kung papasok ka sa mall, kunan mo kung saan ka pumasok. Kasi baka mamatahan natin mo siya. Saan yung exit? Saan? There are ways naman na you can minimize the impact of ADHD. So, ang mga ADHD forgetful? Ganun ba yun, Doc? Often, yeah. Minsan na-OC sila eh. They learn to assume that they'll forget rather than assume that they'll remember. And actually, that's a good coping strategy. Assume that you will forget. Never assume na maalala mo. Sabi nga ni Luis, that's what I do for work minsan. I use clocks and timers to challenge me. Ang laking tulong po ng tech for ADHD, reminders and stuff and calendars. Yeah. Malaki. You just have to learn how to use it. Okay, si Michael Lule, sabi niya, so ADHD brains, bali may problem with releasing dopamine? It's not really releasing dopamine, but the level of activation is somewhat lower than in neurotypicals, or as I like to call them, the boring people. So pag ADHD, naturally somewhat lower yung activation ng areas na yun. We know that there's really something different about yung dopamine and norepinephrine receptors nila. If you give a person with ADHD a stimulant, instead of feeling revved up and excitable, they generally feel quiet. Parang, mas kalmado ako ngayon. I'm fully present now. Sige, salita ka lang, nakikinig na ako. They don't have the same effect na ang ibang tao pag stimulant. Parang hyper sila. Pag ADHD bata na hyper, when you get them a stimulant, they calm down. Mas kaya nilang i-control yung sarili nila. There's really something different. It's not a question. It's not a willpower thing. There's something different. Okay. How are they with relationships and how can they cope? Paano rin nila maayos yung kanilang relasyon? Kunyari, may girlfriend sila at hindi nauunawaan yung kanilang kondisyon. Education pa rin. It's a very good question. People with ADHD, they have challenges, not just the one with work, but with relationships, especially if your non-ADHD partner doesn't understand what's happening. It's very easy to misinterpret yung forgetfulness of ADHD, procrastinating,
as something else. Baka isipin, oh, you don't love me, you don't care. Ito lang pinapagawa o hindi mo magawa. Diba? So, it You can don't be have hard. It time takes for me. extra Parang work. ganyan. Yeah. So, ang solution dyan, read up. There's a website called adhdmarriage.com. Pwede nyo puntahan. It doesn't have to be for marriage. ADHDmarriage.com. Oo, para makita mo lang yung typical challenges. Very often, yung non-ADHD partner describes yung ADHD partner as, parang ito yung eldest child ko. Parang hindi pwedeng walang supervision. At kung may mga tanong pa po kayo, pwede rin kayong pumunta sa Facebook page po ng ADHD Society of the Philippines. At meron po silang mga activities and also, ang balita ko, Dr. Carlo, meron din silang mga forums, di ba? Na kung saan pwede silang mag-usap-usap, di ba? Yung pareho ang kanilang mga ages o kaya yung mga parents din mag-usap-usap tungkol po sa sitwasyon ng kanilang mga anak. Yan. Punta kayo sa ADHD Society of the Philippines to know more. And Dr. Carlo Banaag, saan ka po nila mapupuntahan kung gusto nila magpatingin sa iyo? Teleconsult palagi. Na-upload ka mga tao. Pero you can get in touch with some medical city. Yung mga secretary naman doon. Yan, sa Medical City po, nandoon po ang, may clinic po si Dr. Carlo Banaag pero puro teleconsultation wala po ngayon. Dr. Carlo Banaag, napakagaling po ninyo. Thank you so much. Maraming salamat. And of course, okay na ba? Yes, Miss Josephine Esteban, maraming salamat po sa inyo. At syempre sa lahat ng ating mga kasama, sa ating mga kasama sa DWIZ, sa ating engineering, sa social media, at gayon din po sa ating mga kaibigan po sa News Center. Thank you so much. Susunod na po si Miss Ruth Abaw. Ako naman po si Maru Panghatisay. Bye! Bye-bye. Tapos na po muna pansamantala ang programang Radyo Klinika sa DWIZ na naihatid bilang serbisyong publiko hanggang sa susunod. Tayo po muling magkarinigan sa programang